guys! Welcome back to my channel. For today's video is papunta naman tayo sa Santiago Island. Yes guys, samahan nyo kami. A few moments later. Ayan guys, tatawid kami ng isla guys. Nandito tayo sa, ano kayang port to? Ayan guys, nandito daw tayo sa Pico. Kuya, anong pangalan ng isla nyo? Ay, itong lugar. Bulinaw, Pico-Bubuan to. Bulinaw. Pico-Buan. Oo, tapos papunta kami ng Santiago Island. Ito pala sa kabilang Pico-Bubuan, kontra to. Hi guys, nandito pala tayo ngayon sa sakayan ng lancha papuntang Santiago Island. Kaso walang dumating na lancha para isakay tayo papunta ng Santiago Island. Kaya pupunta kami sa sakayan ng barge para makatawid ng Santiago Island. Let's go guys, samahan nyo kami. A few moments later. Yan guys, tatawid kami ng island. Papunta kami ng Santiago Island. Yan dyan. Yan kami sasakay guys. Single daw, single. Mga single.
Magkano isa? 30. Kuya, oh. Ay, bigay mo na daw to. Apat yan. May bumubelta po, paikot. Yan. Diba? Para ka na nakatawid ng ano, anin lang. Anin sama. Nag-dress pa nga ito eh. Sa tawid namin ng ano, baliwag to ano. Saan sa Wawaga? Naka-enduro ka. Hindi ka na malaglag yung motor ko doon. Maganon yung ano, bangga. Hi guys, patawid kami ng Santiago Island. Susulo. May video na papalabas. Minsan lang po, ang ganito kapag tumawid ka ng mga summer. Mga ganito, hindi na pinapalipas. Minsan lang po. Hirap balikan po ah. Yan guys. Yun lang ba? Ay! Umuwi ka na, bebe. Saan ka? Yan guys, pababa na. Yan guys, pababa na sila. Tras, tras. Umuwi ka na, bebe. Ay, mo muna yung motor muna, Lord. Yan guys, nasa pababa na tayo ng Santiago. Kuya. Kuya. Yan. Si David. Brian at saka si Gerald. Ikaw natin nagdadrive. Guys, pababa na tayo guys. Welcome to Santiago Island. Santiago Island. Hello.
Dyan mo na doon, Robert! Thank you po! Thank you po! Jay, wait! Lagi bang ganyan, natutuwa ako sa'yo ha? Nga, picture. Okay lang nun. Hindi pwede. Once again, this is WGL Official. Maraming salamat sa panonood. Ingat lagi and ride safe. Please don't forget to like and subscribe my YouTube channel and hit nyo na rin ang notification bell para updated kayo if may mga bago tayong video. Let's go guys!